Yaman na tinatyan ti awis ko. Amanan tayo dito'y balay. Belinda. Kumusta ka na, Manang Belinda? Nabaya ka saan ta nagkita Nung saan lata nagbaliw ti kinapintas mo. Kung saan ta data? Naimaslat ta ti panaglutlutom. Iso ang nagarot tidakan ko. Ang yaman ako na isenya. Nasaya at ikitan. Si Katay, damag ko kanimanong mo ang maisa kagaya man at din ita iti universidad. Un Manang, iso ang nagarot ti trabaho kita. Lahat mo ito nilpig sana titundo. Ay, kasano ang nata na makaawin. Sa saan ang nadalusan ti guest room. Tapno dito'y kalain nga na maturog. Nabala siya. Awan pa rin ko. No saan na nadalo sa guest room. Kung saan na aday ka, naimas ka. Mas naraptang ang luto. Balikan mo. Ayan na, di ba ka mo? Atay, G. Apay, nag-keep ka. Ay, talaga.